Morning guys. So, pista dito sa amin. Magluto tayo ng pulutan. Ito ang pulutan eh. Hotel oh. Sarap sa gin. Luto dito. Adobo. Minudo. Sarap mga tol oh. Ito. Wow, rice. Iniinggit ko lang kayo mga tol. Guys, gulay na santol. Nakain kayo niyang gulay na santol? Kanin pala to, boss. YouTube channel mo pa dyan sa vlog? Ito, igado. Sarap, boss. Igado. Iniinggit ko lang kayo. Sabay ganon. Ingit ko kayo. Guys, dito sa tanim ng utol ko, nakita nyo yung ano yan oh. Ang tawag nila dyan yung ano, miracle fruits. Ba? Yung mga taga Davao wala nila ito eh. Gamot ito sa mga cancer. Ha? Ang lalaki mga boss oh. Ang tawag daw dyan miracle fruits. Okay mga boss. Sarap sa probinsya no. Hi, hi. Kagaganda eh. Thank you, thank you. Ano kami?